Hi mga ka-vlog! Welcome to my channel, Jandy Vlog, ang nagbabalik sa inyo para ipakita ang aking dish for today, ang butter with chicken wings. Ano ba yan? Tama ba yan? Pasukin ko muna yung intro. Ito na nga yung aking dish for today. Yan, nilagyan ko lang siya ng butter. Wala akong maisip na dish for today. So, ayan lang. Nilagyan ko ng butter, tapos ipo-fry ko tong chicken wings ko. Yan. Minarinade ko siya guys ng pepper, soy sauce, oyster sauce, sesame oil, at ano pa ba? Konting chicken powder. Yan. Tapos, hinati ko siya para mas madaling maluto. Then, we will put here. You put butter and you can put already the chicken in there so that the butter will be taste in the chicken wings, so that very tasty. O, diba? Ang galing ko mag-English. Baka may mag-scroll ng aking channel. Madiscover tayo, diba? Kaya, yan. English-Tagalog tayo ngayon, guys. You just put the chicken in there, and then slow fire. Like that. Slow. Yan. Then you can put the chicken wings already. Slowly but shoot ball. Slowly but shoot ball tayo dyan. Yan nga guys, ang dinner namin for today. Simple lang. So, na-share ko lang tong aking simple dish for today because I want to share. Hindi lang naman yung mga kasiyahan, kadramahan, kachikahan, unboxing, happiness, diba? Pwede rin natin i-share ang ating niluluto para sa amo, diba? Hindi lang yung mga surprises at mga bad surprise na nangyayari sa ating buhay, pwede rin natin i-share ang ating dish sa ating amo, diba? Ito nga ang dish ko, mga ka-vlog. Dish ni Jandy Vlog. Baka, makatulong, diba? Sa inyong lahat na kararating lang dito sa Hong Kong, nag-aaral pa rin ng mga dish, o hindi naman maarte ang amo, di pa sa mga sa mga luto, mga sanay, diba, mga ganun. So, simple lang to. Marinate mo lang yung chicken. Maglagay ka ng butter sa kawali. Yan, i-fry mo lang. Slow fire lang. Then, done. Yan, ganyan lang kadali guys, ang aking dish for today. So, like that guys, so delicious and very yummy. Yummy. Papakita ko sa inyo mamaya ang kanyang resulta, diba? Hanggang ganyan guys, ganyan, yun lang, baka naman. So ito na guys, so pwede na natin siyang baliktarin para hindi masyadong overcook yung chicken. Mas maganda yung very tender para mas masarap nilang kainin. Yun yung gusto ng aking lola. Yung mga very tender na chicken, yung hindi masyadong overcook. Kasi dun yan nalalasap ang chicken. Diba guys? Yan lang yung gusto kong i-share sa inyo. Diba? Madali lang na dish, wala kayong maisip, just marinate the chicken and you just fry in the butter, that's all. And then you put in the plate properly, nicely,
or whatever like that. Magandang presentation, maganda, yummy pa, sangka pa, diba guys? Yan guys. So tatakpan ko lang din na naman. A few minutes lang is matatapos na siya guys. Kaya sana is nakatulong sa inyo yung dish ko na to. Yan, tignan nyo naman. Makulo-kulo ang aking chicken. Yummy! See you! Yan na siya guys na naman. Konting baliktad pa natin guys. Kasi yung iba is hindi pa luto. Para sigurado tayong yung butter is ano talaga sa ating chicken wings. Pumunta sa kaloob-looban, kalasag-lasagan, kinalooban. Diba? Ganyan lang guys. Magluto kayo is happy kayo. Pag umalis kayo, happy kayo. Para yung iniwan nyo, hindi kayo magsisi. Char! Hugot pa more. Did you remember this place? Ay, nako guys. Basta ito na mga ka-vlog ko. Yan ang dish natin for today. This is my vlog for today. Sana nakatulong sa inyo. If you like this video, please like and subscribe. And mag-comment kayo kung meron kayong gustong malaman sa akin o kung meron kayong gustong ipagawa. Bye-bye! Momo chup chup. This is my dish today. Yummy! Yeah.